Yo, what's up? May gabi sa tanan. Welcome sa lang edisyon sa atong Strong Late Night Talk with Bernie Bitok-Bitok. Mga real talk, walay politika. Real talk lang itong istoryahan diriya. And akong gigrab ang opportunity karon. Kaya actually, akong aminon mga igala, follower ko niya ni sa iyang social media. So kabalo ko sa iyang mga kalihukan, sa iyang mga gabuhaton. Tapos then na-realize na ako nga panahon sa election lahi siya nga partido. Tapos karon na lang nga na fast forward na namidi karon, so pareho na po mi nasa City Hall na karon. Tapos pareho po mi nga bisag na sa City Hall, busy gyapon ng mga hosting may gala. Lately nga nakita na ko nag-Singapore pa. Pero wa kay nako to gitutok tong nasa yung mga nakatupis, grabe gyud kayo may gala. And ano nga yung ano nga yung hashtag nimo? Carry on. Carry on there. Sorry. Ako to nakalimutan ko. Carry on. Carry on. Host. Ang iyang pangalan pang Ginoo pag yun. So ang nagyud sa iyahang birth certificate kay Christer gyud na. Pero tapos Kim ang iyang angga. So gitawag siya karon og Christer Kim. Welcome to my podcast. Welcome to my show. Salamat. I know napaka-meeting 30 minutes lang ni. Welcome to my show. Thank you for the invite, for the ambush invite, Cons. Wala say choice. Wala choice, Cons. Pero yes, thank you. It's an honor to be part of your show. Kaysa kung may namduman, bata pa lang ko, Cons. Gapaminaw na. Sa bagay, kay nag-DJ ko, grade 2 man ko nagsukil. Teka muna. Kung ato ning klaro kay siyempre kani Radio Man podcast, so makita lang sila sa picture. Kung pangutan-on ka, part man ka sa LGBTQ. I realize kay kani akong mga anak nga mga high school na naman yung mga unsa gyud pangalan. So ikaw pangutan-on ka so unsa magud imong sexualidad? Oh, that's kung gamiton na tong technical correct term, that's sexual orientation, gender identity, gender expression and sexual characterization. Oh my God. Yes, daghan jud kay na siya pero ang uban po lagi kay despite of the suji cons no moingon bigyan yung mga yano nato nga mga kaigsuran nga kadagan makiglibel bayot ba ako na moto mas talaga ako based akong suji I'm a trans woman. So kung i-explain na to na sexual orientation to whom you're attracted to, so I'm attracted to a man. Ang gender identity is how do I see myself, and I see myself as a woman, and gender expression is how I express myself to others, which is feminine. Yeah, o di ba? Taas na nag-explanation so na pag bayo mo tupoy lalaki ana. But you know, di gid pwede sa usa ka department sa usa ka lugar nga wala LGBTQ. Dili pwede. Yes. Burag mingaw ang palibot kung wala mo. But you know, muna na-excite ko ako ginan si Juanito. Juanito wala sa kay kani mo si Juanito. Aya ra gini siya co-host na ko ni siya basta wala ko guest. So no choice ni siya, no choice. Under ka sa akong payroll ha, so wala kay Pera lang lahat. I just want how young are you now? I'm 28. 28. Yes. Kasi kung sunod kay kanina magula akong podcast, I'm talking about bang more on relationships ba. Kasi kung tanaw sa mo say nasa shadow man ako sa masapnan kanang pag-picture tapos usahay share or usahay kunwari isa pero naday shadow kanang so kung mo tanaw sa imo say status sa imong heart karon. Heart. Siguro sa makakaroon. I'm not in a relationship. Okay. Maybe to the millennials and the Gen X makarelate ni sila cons but naday ginatawag kan nga situationship. Ha? Yes. Situationship. Timing mga legal ko nga bulan no kay Pride Month ba karon? Yes, Pride Month. So tama akong yes, it's a Pride Month. We are celebrating the Pride Month. So it's called situationship. Or commonly known as kanang no-label relationship. So ay hinikapay anak nga relasyon. Yes, it's part of the situation. Hala! Or depende sa makauna. So mo ni sa among part nga may nga walay I love you hay.
Nay, I love you. Nay, I love you, You will do gyapon. all the things nga gabuhaton sa mag-uyab, but ang limitation lang is don't go beyond kay, again, ma-question na ka, kita ba di ay? No, go Di ba, beyond. grabe ka complex, Ganahan complicated lagi ko kayo. nga topic. So, so, pwede sa mag-uyab, pero dili, so, unsa ni ka ng murag uyab nga, murag di, unsa ni pato, walang selos? Yes. Wala yung Wala ana? kay right magselo sa if you are in a What? situationship. Pero pwede magtinilaway. Yes. Maaprobahan ka ta sa tong asawaan ng situationship. Manangit lang miniwan nito sa among. So, may anak karon. Yes. Nga nga Daghan. mga I mean, relationship. I think it's very common pod sa mga ang mga Gen Z, Gen Z, di ba? Oh yeah, Gen Z. Gen Z, oo. Common kana siya karon gyud, especially kay through social media kanang easy access na kayo ang kanang mag. So, you mean to say, pwede po you will have multiple situationship. Yes. Nga, kung for example, ikaw, akong ka-situationship, dayon the other person is ako pong ka-situationship, pwede ba na nga kabalo sila? Ay, Or- magdepende siya sa both parties if they would agree. Kay for example, there are situationships nga ako musugot ko nga you could also have someone na ma-situationship. So ayoko Ayaw bawali. Do your thing, I'll also do my thing. If we have our own time, then kita. Pero kung wala ta, and if you wish to be with that person, it's fine. Ayos, no? Pildi lang dayon ang pinakaunang masakit. Yun lang ang sabi ko eh. Burag mo lang akong feeling. So, kung kinsay unang ma-in love, pildi. Yes. Actually, ang situationship, mag-start gina siya when a person or a party would start to send signals. Kana bitaw. Mga mo. Do you celebrate anniversaries on a situationship? That's also part of the situation na you need to clarify to each other. Do we need to celebrate? Nabagyod tayo ka nang nagsugod ta sa Yes. unsa bagyod. Really? So right now, ikaw na kay ka situationship. Sana. Which one? No, Kwanza, I think makarelate ka ani nga. I think dili siya situationship in a way nga dili ginana ka serious. Kuan lang kay given nga grabe kita ka busy, mag-out pa ta alas 5, then after that mang racket pa ta diretso out of town. Alright. Wala gyud time. So not situationship like kanang serious nga situationship, but kanang unsa may term? But again, haga, I love you ni ha. Yeah, I love you. I miss you. Di ni pwede sa among mga siloso. Yes, di gid siya pwede sa mga Di siloso. pwede ni sa among mga siloso. Dili Kaya pagana, pwede. ay, saan yung pag, ano? Pero bakit gusto lang yung situation yung anong dili real relationship? Tungod ba sa ano yan? I think Sa situation? it's deeply rooted na siya. The way how I understand it sometimes, cons kayo. Kaning mga tao nga excuse me, kaning mga tao nga mo pick og kanang to be in a situationship rather than being in a relationship kay muning mga tao nga mahadlok na masakitan kay they have experienced worse during their past. Pwede. It's like more on a defense mechanism na sa mga people na kung masakitan ko, makita na ko siya nga nag-cheat or na someone, then it's okay, wala bitaw po kami. Kani ba ga-exist? Like ikaw, part mga sa LGBT, kasagara ba LGBT relationship or nagyoy mga imo na kailangan male and female gyapon gyud nga straight nga nga ni mas gyapon. daghan ang sa babae. Wala ni panahon nato sa una wanito. Kaning situationship. Ana siguro pero wala nato gitawag og Actually, situationship. ni-evolve lang just especially sa TikTok. Nagsugod yun sa TikTok. Cons. Sa may line term nato, ha? Fling-fling, yeah. Pwede. Pwede fling-fling. MU, mutual feeling. Sa TikTok gyapon. So naay sa couple. So nag-evolve lang. Well, sa bagay, in fairness naman, at the end of the day, it's still you and me, then okay man ta duha. Maybe others would react nga, di na pwede sa, well, sa inyo, dili mo work. Yes. Well, kami nagkasinabot may. That's why nga it's called relationship because, or naikuan, kaya nagkasinabot man may. So, I'm fine with it or something like that. Okay. Anyway, in fairness to you, ha, mga, sexy kay kasi mo mga, mga papos, Buyag. lahat ng mga, ikaw ba,
ano ka, ga-maintain kasi imong kaugalingon. Yes. Nasa kay mga ano, Gitawag na to na siya sa kung sa mga trans women pa, gitawag nga HRT. That's hormonal replacement therapy. So, muna siya mo insert nga. Dana din mo sulod nga, ay, gainom kag pills. Yes, gainom kag pills. So ikaw karon ga take kag pills. Yes, or else a very ankle. Kung di So lagi na changes. How many years na ka nga ga-take og? Well, I started cons during I think pagsulod na ko og college. Really? So sa changes? I'm sorry sa akong kuan na burag ignorante kay ko but well, parts education also to others nga maybe na po uban nga nga situation. So nakita ba nimo how pagsugod ba nimo take asa nimo nakita din how many months bang burag No, na effect? Dili siya mo transpire diretso ang effect ko sa mga months, like it will take years, but kung kanang vivid kaayo nga murag makita nimo nga amo gini siyang effect is well, lalaki in nature, masculine din panahon. Yeah. But magsugod ka ginom og pills, maghinay-hinay po nag-adjust imong hormones kay i-replace man niya imong testosterone to estrogen. Oh, okay. So munang mag-start So na ikaw nakita nimo mga years imong nakita nga na yes, na kanang effect? ma-feel na gid nimo nga okay mo na gid ni siya. Yeah. Pero pinakauna nga indication nga ni-effect na si pills pag ma-feel nimo nga namuko lagi ko kana. Mura na siya. Kanang action o kanang tubo nga mura na siya ulo sa lansa. It's Pride Month karon no. Ikaw kanusa ka nakabalo nga medyo part ka sa LGBTQ? That's the best thing about sa ko cons kay never gyud nahitabo nga nagtago-tago ko na closeted ko. It's because as far as I could remember, grade 1 pa lang ko panty na ginapalit ni mama sa ko. Uy! Kay Si mama? Yes, kay 3 years old pa lang daw ko pag mag-adto mga shopping center Yeah. Datugid ko sa mga Barbie nya panty, magsayal-sayal niya. Si mama very supportive. So wagi ko niya even sa Really? Si imong mom pa lang mama ug papa. Really? Never ko nakadungog nga ilang gi-question nga na ingon ani ko, but as far as I could remember ilagi nang gingon sa ko nga wala daw problema nga ingon ani ko I'm a member kanang bayot kay may term sa una wa pa may trans woman na exist wala gid sila problema ang ilaha lang is kung mamahimo dapat formal daw nga dili sila ganahan nga may bawaan nga mapariha daw ko sa uban nga magbaklay sa dalan kantsaw-kantsawan sa labaw og bato tama. Like professional lang. Yes. So meaning to say yang naka nagsugod nga gailis ka ga cross dress ka. Yeah, ang challenge ako pag abot sa kanang dressing, although deep inside kabalo gyud ko nga I'm a woman. Deep inside, it's just that maglisod pa lang ka og transition kasi syempre wala pa mo kay elementary. Correct. How much more sa pagka high school nga as much as you really want mag-start nag-dress Yes. na timing nga naman niya kung eskwelahan is Mother St. Mary's Academy of Carmen. So lisod kayo gustohon man nimo magpatubo ng buhok but pahakan ka ni sister. Correct. So, after ng high school, but tanan gud mga taon aware sa kuha. Pero syempre, maglibog pa sila nga, ka flamboyant ba kayo nimo ka ng lata ba kayo nimo pero lalaki pa man kay ka manamit. Syempre, wala pa mo kay choice. But when I entered college, dadto na dayon nag-start. I'm asking this question because, well, dawaton to kumaturan, napagyagyapo yung mga, you know, kanang mga ginikanan nga, Yes. they'll not accept it. You know, I want to be honest. Akong son, ako makita magin ako nga, ikaw lalaki mo ka, makabalo magyud ka nga, sa bata pa lang, murag, nagyud kay Yes. isa ni Ana. That's why, I told my son nga, you know, whatever your sexuality is, daddy will accept you 101%. Kalabang, ako na secondary, because, I think lami ang feeling that if you're home, you really feel nga you're really home. Ano ba? Muna akong mentality. That's why, muna akong theory nga, that's why bito na yung mga kids nga, if feeling nila nga na sila sa balay, that feel nila nga home yun, if na sila problems, dili sila dito madto sa mga laing tao, dili sila modul sa ako, because I'm your dad. Yes. Ako una dapat mo comfort sa imo ha, or Tinood. something. Ako dapat maminaw sa imo. Is it easy for you or nagpasalamat baka ngayong ana nga it was not really difficult na gidawat ka diretso sayo kay ngayong ana ka. So lami ang banding sa family ba? Tama ba ko? Kaayo, it wasn't good cons kay I do have a lot of friends pod nga even up to now dili ka wala ka bulay lang Kisa man na siya. parents dili ko kay kung magsaba ko saban ko taga itunan na ba siya. Okay. So muna siya lahi ra gud kanya sometimes although mag-wild during parties and all pero
still kanang ma-feel gapon nimo ilang verse bang what if muntubot ko rag kalit lang Yeah, parents or someone yeah, nga makasumbong maka-video ana. Tadi ba? Tapos, burag dili kay sila at mauli. Gusto sila musulotong mubok yung nga Muuli shorts. sila silang balay, lalaki na kayo, but before pa sila nuli, na pa sila sa taxi, lipstick pa kayo, miniskirt, boots, ana. Pero on my end, Labi na karon on modern times, ha? yes, especially nga, I sikat think na kang drag yeah. queens. Yeah, I think the way I look at it now, burag ka na bang, you have to accept the fact nga mo na. Yes. Pamiminting na nasa akong mind ba nga, kung dili man good, asa man sila magpagawas? Gusto ka dito sa magrampa-rampa sa gawas? Lahi Dito na gid mga- kaya ang yeah, feeling na wala kay kahadlukan nga basin makulatahan ka kung Yeah. makita ka nga mag-lipstick ka. Sumbagon ka sa mong papa tungod ka nagsayasaya ka. Lahi na gid kayo. Sa imong pagto, why is it nga mas dali ra gi-accept sa imong parents nga ikaw ingana ka? I think kay siguro on my end kinder pa lang ko cons kay siguro it's murag unconsciously akong nakita man lamang mga sige saka sa stage kay Okay. first honor kanang nana So consistent honor student ka? kaluoy sa gin sa una. Wow, so proud parents. Oo. So murag never gina na siya na issue sa family. So Okay. murag gina even ako mga kuya kay mga like literal gyud nga mga barumbado ana never So gyud- you have kuyas also? Yeah, we're 5 and I'm the youngest. Ikaw ang Yes. youngest? Pila ka lalaki sa... Technically upat. Isa din ka babae. na isa ka babae? Oh, pero So ikaw na may nung half brother, half sister na katawag. yes. Muna na. Wait, na-excite ko. So kung early sag ka, na ba kayo na pala ilaw nga nakoy boyfriend or as in, college na naitabo or high school? College. College? How was it? How was the... Wala the kay first magbinuang pa kayo niya ako mama og papa sa una mga sila nga. Oh, Kim. Oh, busy na kayong mga gauyab-uyab. Kinsa yung uyab? Nga na. Wala gid na issue. It's really nice, no? Well, kung naminaw karon, I'm sure na yung sana all. Yeah. Kaya I'm sure na, kaya kabalo ko nagya pag-uban nga until now. Well, to those parents, mag-inlay ko, so kabalo naman mo daan nga medyo namagay something sa inyong kids, pero nga no hantod karon, well, nga na pagyapon ninyong acceptance mo nang ang ending inyong mga kids, if they're sad or na sila something problema, dili sila diya sa inyo ha magpahungaw. Yes. Ba? No, but anyway, well, kudos to your parents nga at least accepted ka kung who you are. Mo yung gid ako mga friends how they wish as Now, well. let's talk about like sa panahon karon, ikaw ingana ka, cross-dress ka or something ba? Napabagyapoy mga gabuli or napabagyapoy kuan nga ma-feel nimo nga bradili ka gina-accept. Ikaw ba kung mag-CR sa ka, asa maging kamuadto sa lalaki sa babae? I love the question, Cons. Ever since, Cons, kay, sa babae ko gasulod. Okay. And, never gid ko napagawas sa babae na Okay. CR. Okay. And then, napo ko yung mga friends ka na reprimand sila, nga ano mo diri sa inyo, babae na kay hana na yung mga tutoy. And then, I came to realize nga, you know, if you want to be treated and be respected like a woman, then act like one. Okay. Musulod ka og CR, magsyagit-syagit ka. Correct. So, di ba dili nimo ma-blame ang uban? Yeah. Di nimo ma-blame. So, again, you will be treated based on how you treat others. Tinawad dyan, no? Kasi syempre, kapag na mo, pag-uban sa mga bayot, pag musulog, mga rampa kayo, sa kayo. Yeah, kapila sa tanak experience ng mga ngana. So, ikaw mo na imo ang dawin ni mo nga, well, formal ko, di ko gusto nga. No, I would not exempt myself sa kanang madog. Yeah. Yes, kay iro jud ko sa pagkaila sa mga barkada, but sometimes lugar-lugar, bagay-bagay, then you just need to be sensitive. Kaning mga tao open-minded ba ni sila or na ba ni sila issue? Kay ma-feel man na nimo, ikaw. Ma-feel gyud na nimo. But the generation now, feeling ni mo, marag mas okay na ba ron, no? Yes. compared, The world is evolving karon, Cons, and good. Thankful po ko sa mga nagkandiiyang organization nga very supportive na when it comes to giving space sa mga LGBT. Correct. Okay. Are you in favor on having a relationship sa unsay mong gusto kanang straight guy? Straight man. Mo ang akong sexual orientation. Namay mo ingod nga di daw gyud tinuod ma-inlove. Kapila nagkuha na sa ako yung mga radio show before. Si Mami J before, maging na siya ingon nga, ayaw gyud gyapon mo ng straight guy kay mangitag gyapon nag-original nga bangag.
Kaya mo yung kanang mo na yung sulti sa ko. Pero ikaw ba, would you believe nga na ay gay straight nga man nga ma-in love gyud sa mga LGBT? Yes, mutuog ko na. Mutuog ko na. It's a matter of the right and perfect person for you. Pero siguro kay ngun ana nga mindset sa to Filipino, it's because culture and tradition based. Yeah. Well, again, no? Well, stereotype. Yeah, stereotype. Nga, paglalaki, ang haboran ng sa bayot. Biblical. Dito ka sa, tungod lang mo yung nag-down sa motor. Correct. Mao'y nagpatukod sa... Well, ani na lang. Unsaon ni mo pag-measure? Like, unsay mong gabuhaton or mga test nga makayon ka nga, this straight man is really tinud-anay sa kuha. Ana lang ba? Napa kay mga mga ginabuhat or something kitin mo? Tinud-anay gini ang iyaha. Nabay mga ngana? Or nabay mga test na ngana nga? Ako, pasensya na kay siyempre. Ako, example, gitagani mo siya kwarta nga. Dili mo kwarta. Ano nga itong kwarta? Dili mo ko nga nga person. Love ta ka. Kabisi ba? Di siya magpastikan. Di mo ko ang sarap ng kwarta. Di mo ko, ikaw sige ng taga-kwarta. Di mo ko kailan magunta ka. Ako lang ba nga naibag umagong helmet ka. Naging na ba ka? Pila di ay. Ahana naman dahil. I don't know lang. How you guys, ano ba, pag mo yung kakaniyo, tinudanay gini, I on my end siguro cons kay it's a matter of vibe and energy. If you are giving me more than or even the exact energy I'm giving to you, Okay. I think we're good. Kanang as long as we vibe. I don't have kanang mga specification nga dapat pagdagan tao dala akong bag, ana o kani Valentine. Yeah, I remember. Taga kwarta palitan ko nimo i-surprise nimo atubangan sa akong friends. That's Tama, because cringy. nako yung mga friends before, nga nga, okay kay sila, kay boyfriend, girlfriend sila. Tapos karon si girl, kay gusto siya magpaka-girl, so mutano siya sa basketball like the other girlfriends nga ginabuhatan, Yes. di ba, mag-cheer. Tapos awayon sila, ay dagig sa mo kung yung sikag sunod sa ako sa bitaw ka na bang Yes. parabag na feeling niya nga pang-exclusive ra ka, pero ayaw sa kanang remember ko sa una si Mami J, maguban-uban sa mga billiard session. Okay. Tapos yung papa-girl, kaya nag-billiard support sa But eventually, after awayon, samok, banubon sa billiard, lain ka. Kanaway nga ana ba? So, kana ba, pwede po na mga red flags na pag Red ingana, flags, no? red flags. Pero sometimes, kaya ako, especially ako, Cons, I always prefer nga exclusive, kanang low-key, kumbaga. Kaya I'm not the type of... So, dili ka PDA po? Dili na ko, okay. Especially ka ng mga friends ako kay curious gina sila. Ay, you have someone. Di gina sila makabalohang to. Nasakitan ako ayar man ko mag-share. Kaya ako nga na ako nga person, dili ko maganan nga makita sa mall nga kanang nga. Yes, babae gyud. So, mulan, For me, so, okay ra ka? okay ra ko. Okay ra ko. Nga, nana ko diri. Oo. Naligo na ko, hali na diri. Isa pod na, lami kay nga madili makupungkol, mabuhat na kung ano kailangan man ka makabalo. Ako okay ra gid kina sa So, sa iyo na, okay ra kung ka ako na. lang, oo. Kanang, Alright. pwede ba, hate ka na ko ng, nagkaon na ka, pagkaon na diha. Ayaw ko i-inform, kaysa wala pa tagakaon ko sa insakto. Siyempre na magulo yung mga Yes, na po. Ma-appreciate mo na ni mo. Actually, ma-appreciate na ni mo. And how was it also? Kaning mga giingon nga relationship na pareha sila by? Do you think okay ra gyapon na? Yeah, so long as, regardless of their suji, so long as they love each other, I think, Pero ikaw wala ka naman, di ka magunaw na nga by. What if by? no, Yun may yung sa strength. Imong again, karelasyon. sexual orientation ako is, I'm into straight man. So si straight man mo ha? Oo, but, Kay mato pa nila, nauson naman daw ng kuan, buy to buy na lang. kana, bye to bye. Naku-question ako. Sige na, may pag-search. Di ba, kasi Yes. Okay. Di ba, dili ba na matawag na polygamous? Polygamous, yeah. It's, Polygamous gyapon no, siya. na mo situationship nga, wala mo label, but exclusive mo. Exclusive mo. Naapoy ka ng situationship, or they call it, as a situationship nga, pwede mo indulge og other person. Napoy Pero uban, malangit ka. depende na po na sa inyong sabot.
Or depende kung masaplan ka, again, as they said, it'll never be called cheating not unless you'll get caught. So, ayaw gid magpasapot. Oh my God. Layuan na gina, dagan na gina ito yung mga terms ani nga itong ginaistoryahan. Whatever. Anyway, ganahan ko ani nga topic. Thank you for that, Yes, kanang thank you. kinatawag nga situationship. Yes. Thank you for that. Again, pwede na ba ako i-plug imong Facebook para makita niyo yun sa ni kagwapa si Kuan Chrysler? Yes, by all, and pwede mag-invite. Sure. Ay, by the way, akong Facebook and Instagram and Twitter is Chrysler Kim at Chrysler Kim. And also, I'm inviting everyone on, sa ganito? Karong Sunday, June 11, magkita-kita sa tanan mga taga-Poblacion Mantikao for Miss Poblacion Mantikao. And sa June 20, abot ba ta? Yes. I-share man natin ni. Tama. Sa June 20, makita-kita ta sa Municipality of Alamada, North Cotabato for the Matian ng Alamada. Grabe na gini ba? And 2 more for Miss Alubihid on the 29th and July 8 for Miss Lagindingan. Grabe, parang halos mga pageant, ikaw na rin ang nag-host. Yes. Munang kalaban na daw mo sa mga tinood nga babae nga host. Kalaban na gina mo. May nga na, may kalaban karon di ilang lalaki mong kalaban. Ano man, pati mga bayot daw nga host, kalaban na po na mo. And I'm so thankful po ba yun, cons na natagaan og space on the pageant stage ang transhuman nga mag-host. Kaya stereotype, dapat babae, lalaki, gid na. Sinayog kita talaga sa mga, at least na nagida yung mga pageants na nga preana nga gakuan sa inyo. So at least ginatagaan mo og chance ba? Yes. Sa in fairness naman, on stage, dili man sa may galo say mas sexy pa ka sa kandidata sa ginawa nakita. Anyway, thank you very much. Thank you. Thank you for this ambush interview. Yeah, thank Salamat you sa po kay pagsugot. Badot from the City Tourism for the ambush invite sa meeting pod karon. Yeah, nag-meeting mi karon para sa among buhaton nga Himugso Park Kalingaw next week na may tabo. It's a gathering of mga Cagayanon local artists nga di lang basta local artists talagang naghatag og pride sa Cagayanon nga niadtong mga national contest, niadto sa mga international contest. About time nga ato po ni silang tagaan og recognition kay tila biyang gidala ang Cagayan de Oro pero part gyapon na sa tourism nga mga gwapa din yung mga talented din yung mga taga Cagayan de Oro. Di at least mo try na din sila Google sa din ang Cagayan de Oro. Taga bro na ka sa Manila, di ba? Yes. May mall pa kayo diyan? Hoy, Anong sinasakyan nyo? may kuryente ba? Hoy! Base niyo, tagaan ta mo 50,000 volts, ha? Thank you, Chrysler Kim. Thank you very much. Thank you, Cons. Dagan salamat sa mga naminaw. Don't forget, nata sa Spotify. Search lang ang Bitok-Bitok University Podcast. Sa mga naminaw karon sa Strong Radio 90.3. Dagan salamat sa intanan. Ingat mo. I love you all. Bye!